Welcome back here in Wake Up Ilocos at ito na naman po ang isa na namang panibagong episode ng ating Make Me Over segment. And today, I'm gonna teach you a tutorial from Rihanna's music video dahil paborito ko po si Rihanna. Talagang makikipagpatayan ako para kay Rihanna. Ganun talaga eh. Joke lang yun. Talagang sobrang favorite ko po siya at nakita ko po ang kanyang music video na Where Have You Been? Sobrang nagustuhan ko po yung kanyang look and I really love what she did in her eyes during that scene na nagsasayaw siya na para siyang gypsy or Arabian. Gustong-gusto ko po yung ginawa niya. Ito po yun. Ayan. Sa mga susunod po na mga eksena ay makikita niyo na po kung paano ko nga nagawa ang ating Where Have You Been inspired makeup by Rihanna. Kaya panuurin po ninyo at tumutok na kayo. Okay, so I've already put on foundation and I've already done my eyebrows. So eto na tayo, dito na tayo sa technique kung paano gawin yung sa mata. Kung napapanood niyo yung mga previous na tutorials ko sa aking mga makeup looks, siguro naman alam niyo kung paano na gawin yung simple at basic na paglalagay ng foundation. At kung nagtataka kayo kung bakit may scotch tape ako dito sa mata, eto ngayon ang magpapadali ng trabaho natin para ma-achieve natin yung winged look dun sa mata ni Rihanna sa Where Have You Been. Okay, so ang ating first step ay kukulayan natin ng silver or gray ang ating mata. Cover the lid entirely with the color gray. And then up next, tatakpan naman natin ngayon ng mas darker shade of brown. Yung parte na yon na kinulayan natin ng gray. Gamitan natin ng lighter shade like this one para ilagay sa may crease. At dagdagan naman natin ngayon ng medyo lighter shade ng beige. Ito ang magdi-diffuse sa color between the two dark and light shades. So, parang nag-blend talaga siya. Now, I'm going to fill it with a dark shade of eyeshadow like black. Kung gagamitin natin ngayon. And now, highlight na natin ang ating brow bone with a lighter shade of bare colored or champagne colored na eyeshadow. Pag medyo hindi kayo satisfied dun sa na-diffuse niyo na color na ilinagay niyo dito, pwede ninyong dagdagan. Depende yan sa intensity. Kung gusto niyo mas makapal, pwede rin. Actually, ako gusto ko pang dagdagan. At mas ma-emphasize yung wing ng kanyang black eyeshadow. Since natakpan ko na, dadagdagan ko ulit yung nilagay ko dito na light shade of brown. Now, maglalagay na ako ng eyeliner. Dito muna ako sa lower lash line maglalagay. Okay, so tatanggalin natin ang ating masking tape. Mag-extend tayo dito sa inner tear duct ng mata natin dahil yung look ni Rihanna ay may extension dito sa bandang wait lang, ganda rin umutan na. May extension siya dito sa bandang inner corner ng mata.
Later on, magpapatong ako ng gel eyeliner para mas intense ang kulay ng ating eyeliner. And now, gagamitin ko ng ating gel eyeliner na kulay black. Extended hanggang doon sa dulo lang ng eyeshadow. And lagyan ng extension dito sa inner corner. I'm also gonna use this on my lower lash line para mas intense. Ang inspiration kasi ni Rihanna dito sa video na ito, dito sa eksenang ito sa video niya ay mga Arabs. At usually meron silang mga ganitong drawing sa kanilang mga mata. Okay, so para din medyo smoky ng konti ang dating sa ilalim, I will add a little dark eyeshadow dito sa mata ko, dito sa lower lash line. Para lang ma-soften out ng konti. And now, tanggalin ang mga excess na dumi. I'm using the tape na ginamit ko kanina para magkaroon ng ring dito. And I'm going to do the same sa aking mata. Okay, so natapos na nga ang aking pinaghirapang mata. Okay, nakumpleto ko na siya. Both eyes, meron na tayo na itong ating winged, parang Arabian look na mata dito sa music video ni Rihanna na Where Have You Been? At eto nga, as you have seen, napakadali lang po siyang gawin. Basta kailangan lang talaga ng scotch tape and of course, yung mga basic colors natin like the color brown, yung mga beige natin at yung kulay black syempre. And of course, ang ating eyeliner. Ayan, so eto na po ang ating almost finished look. I'll just top it off with a nude lipstick like this. I'm using Skin by Ever Bilena. Ito po yung matte lipstick nila na napakamura lang. Okay, there you have it, ladies and gentlemen. That's the finished look. So, sana marami kayong natutunan sa ating Make Me Over segment for today. At marami pa po kaming mga ihahandog pa ng mga makeup tutorials na celebrity-inspired naman ngayon. Parang maiba naman. And sana po marami kayong natutunan at nakuhang mga tips dito sa ginawa nating Make Me Over ngayon. Itong ating Rihanna-inspired na Where Have You Been? At wag po kayong aalis, magbabalik pa po ang Wake Up Ilocos. They're two of GMA7's promising talents who dreamt, believed, and survived. Sila ay walang iba kundi si Mike Tan at Ryza Cenon. Matapos matanghal bilang ultimate survivor ng Season 2 sa reality show na Starstruck, kabi-kabila na ang mga naging proyekto ni na Mike at Ryza. Mula sa mga teeny bopper roles, napatunayan ng dalawa na kaya rin nilang magdala at magsipaganap ng maseryosong papel. Sa ngayon, abala ang mga ito sa kani-kaniyang programa sa GMA7, gaya ng Luna Blanca at Unfaithfully. Si George. Hindi ko siya alam. Si Mike Tanner. Unfaithful with Maxine Magalona and Michelle Madrigal. Ano naman mga pagbabago ang kanilang naranasan mula nang manalo sila sa naturang reality show? Ako, well, syempre maraming changes kasi dati, public school ka rin ba? So naglalakad na kami sa labas, mga fishball, pagkatapos. Ngayon din naman, kumakain pa rin kami ng fish. Pero yung lifestyle na bago. Oo. Hindi na nagpahinga si Mike mula nung gawin siyang bida sa serye na Kung Aagawin Mo Ang Langit. Pagkatapos kasi nito ay sinama siya sa powerhouse cast ng primetime series na Legacy. At ngayon naman sa afternoon soap na Faithfully.
Ano kayong masasabi niya na isa na siya sa pinakamahalagang aktor sa kanyang home network? Masaya! Masaya, sobrang saya kasi at last, bigyan na ako ng break and then I think na-prove ko na naman yung sarili ko. At para naman kay Ryza, blessing sa kanya kahit anong trabaho ang dumating sa kanya. Ako naman, kahit ano naman ako sa akin, kasi kahit ano ibigay sa akin, sobrang happy ako. Tinatanggap ko kahit small roles lang or support me. Basta may work, masaya ako. Naikwento rin ni Mike at Ryza ang kanilang mga dream projects. Magkakasama kami lahat. Parang love struck ulit, mga ganun. Mga ganun. Kasi at tagal na rin kami magkakahiwalay. So, masaya pa rin yung magkakasama kami lahat mga batch. Mga abnormal, may mga abnormalities like psycho, serial killer, or mongoloid, or kung ano naman. Basta mga out of this world. Something challenging. Yes. Basta laging yung malayo sa karakter ko, yun yung gusto-gusto ko. Kinamusta rin namin ang pagbisita nila sa ating syudad. Ako masaya. First time ko sa vegan. And Ako lagi akong excited na pumunta sa vegan. hindi kasi Every nakamiss ako time. sa lahat ng lugar eh. Sobrang parang bumabay ka sa instant. Talagang it's more fun in the Philippines talaga yun. At ilan sa mga nagustuhan nilang pagkain ay ang Ako puro pagkain eh. Like puki-puki, kabaditi, warik-warik, otong, mga ganon. Gusto ko silang lahat, ang sarap nila eh. Ganun. at bilang panghuli, eto ang kanilang mensahe sa kanilang mga tagahanga. Lagi niyo po suporta ng GMA, panoorin niyo po yun lagi. Kasi kami pinagbubutihan po talaga namin yung trabaho namin para mapasaya kayong lahat. Sana po maging forever kapuso po. Yeah. Hi, I'm Ryza. And then Mike, at your number one kapuso. And you're watching Core TV. At yan po ang Starstruck alumni na sina Ryza, Cenon at Mike Tan. Ayan. At syempre, napaka-busy nila sa kanilang mga projects, di ba? Yes. Ang dami nilang mga pinagkakaabalahan ngayon. Si Ryza kasi, may movie siya na Migrante ang title, or Migrante, ayan. Parang Migrant in English, di ba? Kung saan kasama niya rito sina Jolie Santa Maria, Alan Dizon, Sheena Ortaleza, at marami pang iba. Ayan. Samantalang si Mike naman, syempre, may afternoon soap siya. Ito yung Unfaithful with Maxine Magalona. Ayan. Ano ka ba niya? Hindi nga eh, kasi syempre tanghali, may trabaho tayo. Oo, may trabaho hindi natin tayo. napapanood. Kaya nga, minsan din, wish ko lang, no, yung mga tanghaling soaps na ganito, sana din, lagyan din nila ng prime time slot. Kasi karamihan ng mga pinapalabas sa tanghali, ang gaganda rin ng story. Oo naman, maganda talaga yung storylines nila. Kaya, One thing, believe ako dito sa dalawa kasi until now, talagang sikat pa rin sila. No? yes. At saka, di ba, pareho silang batch na galing sa Starstruck na Starstruck. same batch din. Ayan. Exactly. Magkaiba nga lang sila ng parang napanalunan. Correct. Ayun. Okay, so pagkatapos ng chikahan, dumako naman tayo sa ating Ilocano Act segment kung saan matutunghayan natin ang kwento ng isang struggling young writer at ang kanyang pagkapanalo sa isang competition. So, siya ay walang iba kundi si Dazia, Joelle, Dayag. Kaya panoorin natin to. Siya si Dazia Joelle Guillermo Dayag. Bata pa ngunit nakitaan na ng talento sa pagsusulat. Panganay ni na Dominador Dayag Sr. at baby Florence Dayag, nasa ikatlong taon ng high school sa St. Paul College of Ilocos. I think I have always liked writing, but in my life before, I didn't have much inspiration. And then, when everything suddenly changed, and then there's light, like inspiration, my love for writing got more and more intense, and then until finally I just developed that passion for writing. Like, I can't get through the day if I don't write. I write many things, poetry, everything that involves my experience, everything that I have experienced, I write about them on a daily basis. I have a user on an online book. I publish my works there, and some of my works has been published on our school newspaper.
Inspirasyon ng dalaga ang kanyang pinakamamahal na ina sa kanyang pagsusulat. Lahat ng kanyang gawa ay kanyang inaalay dito at para sa kanya, nagmana siya sa ina. The angle that I see life is not how my dad sees life. The angle that I see life, my perspective, I got it from my mom. You basically look at my mom and then you see why I'm inspired by her. Kasi there's this certain thing about my mom that when I'm weak, she's strong. She gives me the inspiration to keep writing. She gives me the inspiration in the very sense of the word. I haven't started the fight and for her, ako na yung panalo. It's different. Things are different when I'm with her. I get courage. I have courage like now. She's here and I don't have any worries. I think all of the things I wrote is because of her. I told you she's my inspiration and that doesn't change anything. If I write, it's her on my mind. Balang araw, gusto niya magkaroon ng sariling libro. Laman ang kanyang mga sulatin. At hindi ito malayong mangyari dahil sa determinasyon na meron siya para dito. When I started writing, I asked my mom if, out of a joke, ask her if she could publish me a book, and then she said, work hard, and then you can publish your book. And then that's what I did. And by following her words, I'm palapit na ng palapit yung dream ko. Maliban sa pagsusulat, hilig din ni Dazia ang swimming at pagtetennis. Marunong ding tumugtog ng mga instrumento gaya ng piano, violin, gitara, recorder flute at ukulele. May boses din siya sa pagkanta at minsan ay nagsulat din ito. Bilang patunay ng kanyang kagalingan sa pagsusulat, nagawaran na ng mga parangal si Dazia. I recently joined competitions because that's the only time the school discovered me. I bagged a silver medal, 2 silver medals falling and a gold medal on my two. Isang ordinaryong tao, kaya naman hindi maiiwasan ang mga kritisismo sa kanyang paligid. Ngunit matapang niya itong hinaharap dahil sa malaking tiwala niya sa sarili. There are haters. They can pull you down. But, it's your decision. It's your decision if you choose to be pulled down or if you just ignore them. It's your decision. They'd like to see you go down. They'd like to see you suffer. But it's still your decision if you give them what they want or you live on with what you want. It's either they love me or they hate me. Hindi lang magkaroon ng sariling libro ang gustong kamtin ni Dazia. Pangarap din niya ang maging abogado balang araw. There's so many things I want to become when I grow up. And at this point, I'm still not sure. And my mom keeps telling me, keep making mistakes. This isn't the time to make your decisions final, to make your decisions concrete. Right now, I don't know what I want to become, but I was really thinking of becoming a lawyer and I really want to go into the academy. And they've all been inspired by my mom. Mula sa kanyang mga gawa, nasabi nga niya inspirado mula sa kanyang ina, itinuturing niya ang mga ito bilang mga kayamanan. I wouldn't like to tell myself na I wrote something bad. It's basically, because I trust what I do. I trust what my feelings express and what my hands write. So I can't say na I've written something bad or I've written something that's not average or leveled. It's that way to me. At bilang mensahe sa kapwa Ilocano, lalo na sa mga kagaya niyang estudyante na may mga pangarap din, I want to tell them na it's not because we're Ilocanos that we only have to learn how to speak our dialect. Well, your parents did not choose, and God did not choose you to be alive for nothing. You're alive to be someone just like me, just like how my mom taught me to be. It's not a hindrance that you only speak
we're Ilocanos. It's not a hindrance. If you want to become a good writer, then go for it. There's nothing stopping you. There's really nothing. Let go of any fear, because you know fear binds you. It doesn't give you any freedom. So if you want to become someone, go for it. Take chances, make mistakes, learn. Maraming pangarap sa buhay, may ambisyon, at patuloy na maglilimbag tungkol sa kanyang mga nararamdaman bilang isang mag-aaral, kapatid, anak at higit sa lahat, bilang isang tao upang may pahiwatig ang mga bagay-bagay sa kanyang buhay. Siak ni Dazia Joelle Guillermo Dayag na yanak dito Ilocandia, ipagpanakil ko nga Ilocano ak. Look at me now, dear. I finally found someone worth fighting for. No need for these tears. I finally found someone worth all my years, all my pains. I had my doubts, but all my doubts vanished when you kissed my cheeks and hold me tightly to you. This can go on and on and on and on forever and ever. And that day when you gave me flowers, I say, look at me now, dear. I finally found someone worth fighting for.